Hi guys! Welcome ulit! So, ang aking tutorial ngayon ay para sa graduation makeup. Yep, panahon na po ng graduation at masasabi ko lang congrats sa lahat ng mga graduates. Nagbunga lahat ng mga pinaghirapan yun, lalo ng mga nagtitesis. Diyos ko, ang hirap yun. Mga nagtitesis, yung ultimo nag-sleep over sa mga bahay ng classmate ko, may tulog pa matapos lang yung thesis para sa kanilang defense. Yung mga ganun, yung mga nakakita kong mga nasa coffee shop, mga gumagawa ng thesis nila. Nagbunga na lahat ng paghihirap nyo. Graduate na kayo, panibagong pagsubok naman ang inyong haharapin. So, congrats and tuloy-tuloy lang para maabot ng mga pangarap nyo. Siyempre, congrats sa anak ko kasi gagraduate na din siya. Yep, gagraduate na siya. So, ayun, simplihan lang natin, lalo graduation, Diyos ko, ilang oras ka nakaupo doon kakahintay ang pangalan mo, saktong ilang kayo sa klase, ilang kayo sa section, ang masaklap, panghuli pa pangalan mo, kung nagkataong ikaw pa pinakahuli, di wala na yung makeup mo, diba? Kaya dapat long lasting. So, tama ng daldal, simulan na. First, primer. Kailangan long lasting yung makeup. Tagal mo nga naman maghihintay, Diyos ko. Yung iba nakatapos na. Ikaw yung makeup mo, wala na. Papapicture ka pa with your friends, parents, kamag-anak. Lalo kung ikaw yung magna, o kaya yung magna, o yung summa, o cum laude din. Next natin, gamitin natin to, si Happy Cushion. Ngayon, from Banila ko. Then, after natin malagay, cushion, foundation, kayong bahala. Basta yung long lasting. Ulit-ulit talaga eh. Kasi ba naman, kung letter Z pa yung apelido mo, di ba? Tapos, sabihin natin, 10 kayong section. Ikaw yung pinakahuli sa 10 section. Yung section nyo, Diyos ko. Kailan pa matatapos yan? Wala na yung makeup mo. Next ay, ito, concealer by Maybelline. Para itago niya yung mga eye bags ang gawa ng thesis. Yung sleepless nights. Tapos kala mo okay na. Sa defense, biglang okay, major review, minor review. Ulit na naman. Siyempre, ayun, uulit kayo. Kaya may itago yan para sa graduation picture, walang bakas. Walang bakas ang pagpupayat. Iyakan kung meron man. Lalo kung ikaw nang gumagawa, lols. Joke lang. Iyakan sa tuwa. Bakit ba? Dahil natapos na din kayo. After how many months? Tapos na. Diba? Pahinga na. Tago kung tago. Next. Powder. Ika nga nila magbe-bake ka. Hindi bake ng cake. Yun lang. Okay, hindi naman masyadong full cover. Hindi cover yung aking, alam nyo na, tumutubo. Minsan cover yung
Coconut dahil hindi ko lang kinapalan. Mumukha na akong sa Balete Drive. Sunod natin ng kilay. Kilay. Ito, so gamitin ko si Maybelline FashionBrow. So, after natin sa kilay, sa eyeshadow naman. So, gamitin natin si Maybelline ulit. Maybelline ulit. Wala lang. Maganda kasi Maybelline. Affordable pa. So, tapos na maglagay ng eyeshadow, and then nilagyan ko yung mascara. Make sure, definitely, sana, waterproof, like ito, sa Maybelline. Ayan, sorry na, hindi nag-auto yung aking camera. Para naman sa mga iyakan moments. Iyakan na nalulungkot, magkakahiwalay kayo. Mamimiss yung mga kalokohan niya sa klase. Mga kaibigan mo. So, ayun, iyakan. Siyempre, iyakan with your family kasi nakatapos ka na. Ikaw naman ngayon ang susuporta or tutuparin mo na mga pangarap mo, diba? So, yun. Dapat waterproof. Next, magko-contour na tayo. Nagamit ko yung Smashbox. Bayan! So, after maglagay yung contour, meron po yan, hindi na masyadong halata dahil sa ilaw. Meron yan. Believe me, sos. Ay, blush on na. Tapos na tayo, kalain mo yun. Wala rin pang blush on, pasampal na lang kayo. Joke lang. So, pwede din naman. So, ang huli ay lipstick. And I suggest, ito gamitin niya si Maybelline Superstay. Talagang Superstay siya. As in, makipagdaldalan ka na, kumain ka ng kumain habang di pa tinatawag ang pangalan mo. Nandyan lang sa, hindi sa aalis. Kung hindi nyo pa napapanood, yung review na ginawa ko pa dito, panihintay nyo. Diba? Panoorin nyo. So, gamit ko dito ay say lover.
improving. Hindi masyado lumampas. Practice makes perfect. Sauce. So, finishing touches. Sorry na. Gamit tayo nito. Para sure talaga na mag-i-stay siya. Hanggang matapos. Hanggang graduation ball kung meron man. Sus. Yung lipstick na to. Kahit nag-graduation ball pa kayo, uminom, mag-party-party, kung ano pa, hindi ka iiwan. Sabi ko sa inyo. At ayun na nga, tapos na tayo sa ating tutorial, graduation makeup tutorial. Naway nagustuhan yung simpleng tutorial na to. Basta long lasting dapat magtatagal dapat yan throughout the ceremony hanggang graduation ball. Hindi kayo panay with touch, Diyos ko, magbarambulan pa kayo sa CR, maghihiraman ng salamin para makapag-with touch. Hindi na dapat. Long lasting na dapat yan. But all throughout, you stay pretty. Diba? So, sorry na. Wala akong pamalit na damit for graduation. Pagsagaan nyo na. So, hope you like the video today. Don't forget to like and subscribe to my channel. At panoorin yung iba pa mga videos na nagawa ko. So, ulit, sa lahat ng mga gagraduate ngayon. Excuse me. Batch 2018, congrats sa inyo and happy graduation day. May ganun ba? So, anyways, bye. Thank you so much. See you sa next video ko. Bye.